Pinakakansela ng kilusang magbubukid ng Pilipinas. Sa Commission on Elections, ang Certificate of Candidacy ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumatakbong mayor sa Davao City sa 2025 elections. Ayon kay KMP Chair at Senatorial Aspirant Danilo Ramos, dapat kansilahin ang COC ni Duterte dahil iniugnay siya sa mga pagpatay sa drug war noong panahon ng kanyang pagkapangulo. Dagdag pa ni Ramos, dapat managot si Duterte sa kanyang manoy high crimes against humanity. Sa Ingles, sinabi niya, it will not be acceptable for someone involved in serious cases of human rights violations to run in the election, sabi ni Ramos. Matatandaan sa pagdinig ng Quad Committee ng House of Representatives, ibinunyag po ni retired Police Colonel Royina Garma na ipinag-utos di umano ni Duterte na gayahin ang Davao model sa drug war campaign nationwide, kung saan binibigyan ng pabuya ang mga pulis na nakapapatay ng drug suspect.